day, mga sangkay. And for today's video, we're going to make a special Maja Blanca because today is New Year's Day. So, gagawa tayo ng special Maja Blanca in my own version. At ipapakita ko sa inyo yung mga ingredients ng aking gagawing Maja Blanca. So, andito na siya. And 1, 2, 3. Kailangan natin ng 200 grams of cornstarch. Kondensada, kahit anong brand, pwede. Isang ganito, isang malaki na. 370 ml na evaporada. Of course, kailangan din natin ng whole kernel corn. Isang malaki na din. 1 and 1/2 cup of sugar. 3 cups of coconut milk. 3 cups of water. Yung 1 cup nito ay di-dissolve natin mamaya sa cornstarch. Of course, para sa toppings, ito yung gagamitin natin. Cheese. Kahit anong brand ng cheese pwedeng gamitin. So, nandito na po yung cornstarch natin. So, ang gagawin natin ay di-dissolve natin siya. Binawas ko yung 1 cup dun mismo sa 3 cups of water na ginawa natin kanina. Bakit kailangan natin i-dissolve yung cornstarch? But hindi pwedeng diretso na lang. Hindi pwedeng i-diretso kasi namumuo po siya pag ilagay natin siya, lalo na pag mainit yung tubig na gagamitin mo. So, hindi magiging maganda yung texture ng ating maha. So, natunaw na po siya. Wala na po siyang buo-buo. So, isi-set aside po muna natin siya. Sasamahin na po natin una ang coconut milk. Pagsasama-samahin natin yung mga ingredients, exact lang doon sa cornstarch na ginawa natin. Tapos, evaporada. Condensed milk. Ang ating kernel corn. Tinanggalan ko na siya ng tubig. Tapos, yung asukal. Ano natin? So, ilagay na po natin siya dyan. So, hindi masyado dapat hindi masyadong malakas at mahina yung apoy. Mix natin. Kasi medyo buo-buo pa yung ano niya. Asukal niya. So, antayin lang natin siyang kumulo. So, iaano na po natin yung cornstarch dito sa kumukulong ingredients. So, mix lang po natin kasi unti-unti mabubuo siya. So, nandito na po yung ano niya finished product, pero mamaya pa natin lalagyan ng toppings ng cheese kasi matutunaw yung cheese natin. So, mamaya. Thank you.